Good morning, guys! It is around mga 7:30 ng umaga. We will prepare Dan's breakfast. So, yung breakfast niya today is yung cold rolls. Nagluto na ako ng chicken kagabi para hindi na ako magluto. So, yung laman ng cold rolls niya is chicken thighs. Chicken thighs to na nilagyan ko lang ng chicken salt, garlic powder, at saka yung curry powder. Konting curry powder lang, kaya meron siyang kulay. Ganyan. And then, nag-boil din ako ng 2 eggs. And then, nag-cut na din ako ng cucumber. So, ito yung laman ng ating cold rolls. Mag-ano lang ako ng warm water. Alright. So, yung unang gagawin na after mo na ma-prepare yung ingredients mo is ilagay yung cold rolls dito sa warm water. Let it soak for a bit. Nag-start ako lagyan siya ng curry powder kasi nagustuhan siya ni Dan. Tapos masarap kasi yung curry powder kapag may egg, tapos mayonnaise. So, yeah, lalagyan natin siya ng mayonnaise mamaya. Kinakat ko lang siya into ganyan kalalaking pieces yung egg para madali lang siya ilagay sa cold roll mamaya. Ayan, soft na siya. Ayan, ganito na siya. Okay na to. Ready na to. Tapos, while I'm working with this, ilagay ko na din yung kasunod na cold roll. Para pagkatapos natin sa isang cold roll, ready na yan mamaya. Hindi na natin siya hintayin. Okay, so unahin ko yung cucumber. Yan, lagay ka ng egg. Tapos, lagay ka ng chicken. So, yung ginawa ko sa chicken, kinat ko na siya before ko siya niluto. Kasi para punong-puno siya ng flavor ba. Pwede mo din naman lutuin yung buong chicken tapos ikat mo na lang later. Pero, mas gusto kong ganito para dire-diretso na. Tapos, tansya-tansya lang kung gaano karami yung gusto mo. Yan. So, mga ganyan kalaki. Okay na yan. Matambok na nga yan eh. Tapos, lagyan natin ng mayonnaise. So, yung gamit ko, ito lang, yung like traditional mayonnaise lang na meron kami. Tapos, i-wrap mo na siya. Ayan. Ayan. So, yan yung first na cold roll. Yung second, ready na. Ayan. Tapos, lagay mo na din yung third. Para perfect. Pwede din naman unahin mo yung mayo. Depende na sa iyo. Hindi ako pro sa pag-roll ng cold rolls, ha. Meron talagang iba na sobrang galing talaga nila. Pero, yan. So, yan yung pangalawa. Medyo hindi pa ganun ka-ready yung pang-third natin. So, mag-prepare tayo ng tea. So, inaano ko na siya, guys. Pinapabaunan ko na siya ng tea. Yung Teamy pack. Pinadalhan nila ako ng isang pack ulit. Ito yung kay Dan. He started yesterday. Meron siyang calendar doon. Naka-start siya kahapon. So, he started with Teamy Skinny. And itong Teamy Colon, you do it every other night. So, he started with this yesterday. Dapat ito everyday kasi parang ano siya, replacement ng coffee. Everyday ito. So, prepare tayo ng tea para kay Dan. Dapat ready na yung yung wrapper kasi kapag hindi, hindi siya magandang i-roll, tapos napupunit siya. So, dapat tamang-tama lang yung elasticity. Elasticity talaga. Ito naman, ilalagay ko yung mayonnaise after ng cucumber. So, ito, hindi naman siya like sobrang hirap gawin. Madali lang siya gawin. So, habang nagre-ready si Dan, habang naliligo si Dan, ginagawa ko na to
Tapos luto na din naman siya, guys. So, ano, diba? Hindi siya like super time consuming as long as ni-ready mo na yung mga kailangan ilagay sa roll mo the night before. Tapos gusto to ni Dan, nasasarapan siya dito. Nag-try ako gawan to with carrots, pero ayaw ni Dan ng carrot kasi parang iba daw yung texture, medyo matigas daw compared sa like kasama niya dito yung cucumber. So sabi niya cucumber na lang, wala na lang carrots. Tapos masarap kasi yung curry powder with mayonnaise tapos with egg. Parang curried egg, ganun, 'di ba? Masarap siya. Masarap yung combination niya. So, ito, gustong-gusto to ni Dan. Mamaya ko na yan ilagay kasi medyo ano pa, medyo basa pa yung roll. Baka magdikit kasi sa iba. Alright. So, itong tumbler na to, galing din to sa Teamy. Ililive ko pala yung information nila below, ha. Ito BPA free. For the Teamy Skinny, you use 1 teaspoon a day, guys. Every morning. It's best recommended to drink it before any meals kasi it helps with metabolism and it helps with energy as well. So, 1 teaspoon lang. So, pwede mo din siyang lagyan ng honey or lemon, depende na sa inyo. Yesterday, hindi ko siya nilagyan ng honey kasi yung tea nila, guys, in fairness, okay yung lasa. Hindi siya yung gaya ng ibang tea na parang ang pangit ng lasa. Ito yung lasa nila. Ito yung honey na nabili namin sa Kangaroo Island when we went for our first anniversary. Ayan. Kunting honey lang. Huwag naman masyadong damihan. Ayan. So, ready na yung tea natin, guys. Meron na siyang filter dito para hindi naman lumabas yung mga tea leaves, diba? Pag inom mo. Then, close mo yan. Open ko muna to para lumabas yung ano, yung steam ng mainit na tea. So, yan. Ganyan na siya o yung itsura. Diba kanina, mga ano yun? Mga nagka-curl na mga tea leaves ba? Meron akong discount. Ililive ko yung code sa screen at saka sa description box as well as the link of Teamy. So, maganda siya, guys. Detox siya na tea. So, kung naghahanap kayo ng detox na tea, cleansing tea. And, ready na yung gaon ni Mister. Ayan. So, that's your lunch, Mama. Thanks, babe. Good morning! Good morning. You look good. You look fresh. And I look chaka. Ready, my love? Yeah. Okay. Your phone? Got it. Keys? Yeah. Got it? Yeah. Lappy? That should be in the car. Lappy bells. Oh, be careful, babe. Sorry. Thanks, babe. How do you? That was it. Be good. Ayan, now na nakaalis na si Dan, guys, ligpitin natin yung ating kalat. Guys, magluluto lang ako ng fried rice. Hindi ako usually nagbe-breakfast, pero feel ko mag-fried rice kasi meron akong rice na tira from kahapon. Nagluto din ako kahapon ng munggo. Nandito ay. Pero ayoko mag-munggo eh. Gusto mag-fried rice, tapos lagyan ko siya ng egg. Si Dan nag-request ng adobo mamayang gabi. Lagyan ko siya ng konting aligid. Ay, alam nyo ba, yung quality ng camera ko for the past, siguro 5 videos, ang tsaka nung, hindi naman like sobrang tsaka, pero 720 lang yung quality, hanggang 720 lang, kasi may gumalaw ng camera ko, si Danny Boy, nakakaloka siya. Kaya pala sabi ko, may naiba talaga eh, may naiba talaga, and yung sinisi ko is yung yung naka-open lang yung lens ng like almost 2 days, kasi nga,
parang ayaw mag-close ng lens ba. Yun yung sinisi ko, pero sabi ko, ang grabe naman, parang iba talaga yung quality ng video. And then I realized, kasi nga hindi naman ako maano sa, sa settings. Hindi ako magalaw ng settings talaga. Tapos nung pagpanood ko ng video ko kagabi, sabi ko, bakit 720 lang yung quality ng video na pwede mo siyang ma-change? Ano yung akin? 1020 yung akin lagi. So, doon na ako na parang tinitingnan ko talaga yung setting ng camera ko, kung ano yung naiba sa last. Inaano ko, na-figure out ko guys na yung mga vlogs na hindi ganun kaganda yung quality, na iba yung yung setting ng camera. Instead of HD 50, dun sa screen ng camera, naging 25. So sabi ko, hindi ko to ginalaw, kasi nga hindi ko yan ginagalaw, kasi hindi ako marunong na bumalik. Sabi ko, sino gumalaw nito? Sabi ko, ginalaw mo ba yung camera ko? Tinanong ko si Dan. Sabi niya, hindi oh. Alam ko na ginalaw niya kasi tinry niya na ayusin yung lens nga kasi naiinis siya na nakikita na naka-open lang yung lens. Sabi niya, masisira yung camera mo nito. Sabi ko, bahala na lang at isang kapag-film pa rin ako. Huwag mo nang galawin. Ginalaw talaga. Pero, sabi niya, wala akong ginalaw sa settings. Tapos, I went through my clips. Nakita ko yung mukha niya doon. Parang accidentally ba na picturean niya yung mukha niya. Sabi ko, hindi mo ginalaw yung settings bakit naka-picture ka dito? So yun, inulit ko. Ito na yung video na to. Balik na tayo 1020. Pero the past like 5-6 videos, hindi ganun kagandahan yung quality. Nakakaloka. Lagyan ko lang to ng garlic powder. Nilagyan ko siya ng konting aligi lang kasi konti lang naman yung rice. Tawang-tawa si Dad nung nakita niya yung picture niya dun kasi hindi siya selfie. Hindi niya sinadya ba na mag-picture. Parang na-picture lang niya. Sabi ko, ginalaw mo talaga yung settings kung ito nangyari. Parang kung ano-ano lang pinagpipindot mo. Okay na to guys. Magluto lang ako ng egg. Kasyang-kasya yung isang egg dito. There you go. Ito na yung ating aligi rice with egg. Lagyan ko lang siya ng fried garlic. Kasi yummer sa fried garlic. Yan. Kain tayo, guys. Ito yung perfect na egg para sa akin, guys. Oh, hindi pala runny, pero medyo, hindi siya matigas. Ganyan lang siya. Oh. Hindi ko siya ma-explain. Basta hindi siya runny. Pero malambot siya na hindi siya matigas. Time check! 12:18. Naglinis ako ng bahay. Hindi ko sana plano maglinis ngayon. Sabi ko bukas na lang ako maglilinis. Tapos packing at the same time. Naglinis ako kasi diba dito nag-wipe ako kanina. Na-carried away ako. So, nilinis ko na din dyan. Dito, yung table. Ito, malinis na. Yung sa TV banda, malinis na. Ito yung mga gamit ni Dan na ipapack ko. So, I will do the packing. Kasi kapag si Dan nag-pack, ganito lang karami, sasabihin, wala na, kasya na to sa 3 luggage. Wala na tayong madadagdag. Ganon siya mag-pack. Nag-vacuum na din ako. Tapos natapos ko tong dito. Sabi ko, lang ako, dining at saka kitchen area ako mag-vacuum kasi mamaya na or bukas na yung dun sa hallway at saka sa mga kwarto. Na-carried away na naman ako. Vinacuum ko yung hallway. Vinacuum ko yung dito, yung guest bathroom. Na-vacuum ko din yung filming room. Tapos sabi ko, hintayin ko na lang na mamatay yung vacuum. Ayun, namatay siya. Hindi ko natapos yung isang room. So, okay lang. At least bukas, konti na lang yung natin, lilinisin natin. Meron akong pimple dito. Because it is that time of the month again. Maliligo lang ako, guys. After natin maligo, we will work on our video. Marami na akong na-edit actually. Tapos ready na sila. Nakaschedule na sila at lahat. So, meron na lang akong isang video na kailangan na lang ng thumbnail. Oh my gosh, I'm so happy na nabalik na yung quality ng camera ko. Mag-get ready lang ako, guys. Maglalagay lang ako ng konting makeup. I will get my nails done today. June na siya. Actually, hindi pa. Kung wala lang akong kung hindi lang ako aalis, hahayaan ko pa muna to. Pero kung titingnan mo talaga siya closely, mahaba na talaga siya. So, kailangan na siyang palitan. Kasi kung hihintayin ko pa na matapos yung Japan, baka dito na to sa gitna. I have been using this moisturizer.
Glam Glow Glow Starter na moisturizer. Nakuha ko to sa Sephora. Gusto ko na yung mga moisturizer or primer na parang glowy, hindi like flat. Hindi naman like sobrang flat yung mukha ko. Meron din namang glow. Pero gusto ko pa siyang dagdagan ng glow pa. Yung favorite ko is yung Sephora, diba? And then I found out na wala na. Hindi na sila nagsastock nito. So, tinitipid ko siya. Ano na lang siya for special occasion. Ito yung like beauty amplifier. Totoo talaga siya. Nag-amplify talaga siya. Kasi kahit na wala akong foundation, ito lang. Ang dami kong compliments na natatanggap. Ang dami. Mga dalawa. Ang dami talaga. Pero yeah, now I've been using this. Meron siyang glow. Pakita ko sa inyo ha. And hindi ko alam kung makikita niyo siya guys. Pero meron siyang mga gold shimmer sa kanya. Very light lang na gold shimmer. Hindi naman siya as in full on na super like shimmery sa mukha. Which I like. Konting glow lang. Maganda to. And ang bango-bango niya. Para siyang bubble gum. Hindi ko alam kung ano na naman kulay ng kuko ko ngayon. I painted my toenails pala. Sa mga nagtatanong, ako lang po yung nagpe-paint ng toenails ko. Well, aside from nung nagpunta kami ng Pilipinas, ko sa pinsan ko. Pero kapag dito sa Australia, ako lang guys. Kasi okay lang naman yung toes. Hindi naman siya kailangan weekly. Kapag kasi ito, ako gumawa, like, time-consuming siya para sa akin. Kasi I have to do it like once a week. Or kapag nag-chip na, ayoko kasi yung cheap na look ng ano, parang nadudumihan ako. Tingnan. So, ito at least very clean yung ano ba, yung dito na lang yung problema. Kasi sa tubo. Pero ito very clean. Ayoko nang nag-cheap. So, noon, nung ako pa yung nag-paint ng nails ko, like, nagagawa ko siya more than once a week. Kasi kapag nag-cheap na, parang kailangan ko na siyang ulitin, ganun. So, very time-consuming. Tapos, kailangan mo pang mag-wait na mag-dry siya. Alam mo yun? So, I just prefer to get it done. Tapos, like, paglabas ko, okay na, ready na yung kamay ko. And it takes, like, 1 hour a month. Kasi I do it, like, once a month lang. So, diba? Okay lang. Dalawa talaga sila, oh. Sila na talaga ang magkasintahan dyan. I'm using this blush pala, guys. Yung Aritom na... Ano ba, uy? Natabunan naman siya, uy. Alam nyo ba, nag-order ako nito recently lang. Inano ko, finicture ko sa vlog ko ngayon. And meron pala ako. Same exact shade pa. Ako na talaga. Sugar Bowl Cushion siya, guys. Shade number 5. And nakalagay na ako ng konti sa cheeks ko. Tingnan nyo, very natural looking. I'm really into like these blushes na, yung cream blushes. Kasi napaka-natural niya tignan. And I like that it comes with its own puff as well. Tapos dinadrunk blush ko din siya ng slight. So kung anong natira sa puff, nilalagay ko sa ilong ng very light lang. See? Oy, na-over na naman. Okay lang yan. Mabiblend natin siya. Ayan. Tapos na yung ating pa-fresh lang na makeup look. I love this blush. Ginamit ko ulit, guys. Sobrang na-miss ko to. Ginamit ko to noong Tuesday nung nag-dinner kami. And naalala ko kung bakit ko siya sobrang nagustuhan noon. Ito yung Meet Matte Use from The Balm Cosmetics. Yung shade Charming. If matagal na kayo nanonood ng vlog ko, alam nyo na this used to be like my favorite liquid lipstick. As in, and nung Tuesday, nung nilagay ko siya ulit sa lips ko, sabi ko, naalala ko, ang ganda. Meron siyang minty feeling. And it's so good. Alright, I'm ready to rock the world. May note dito si Dan. Tiffany. Kailangan ko kasi tawagan yung Tiffany. Yung gusto ko kasi na chain, yung 18 inches, para medyo mahaba siya ba, siguro dito magsastop yung 18 inches. And then I realized, hindi to 18. Sabi ni Dan, I asked for 18. 16 to, yung pinakamaliit nila. Yung 18 at saka yung 16, same price lang, guys. Tinawagan ko sila the other day, kaya lang, wala yung receipt ng chain. Kasi iba yung price ng chain at saka nung charm. Tapos wala wala dun sa bag na maliit yung receipt ng chain. So wala akong napala dun sa tawag na yun. Buti na lang nahanap ni Dan yung receipt ng chain dun lang sa car niya. Kasi parang kailangan pa ata i-order yung charm nung nagpunta siya dun. Kaya nauna niya bilhin yung chain. Kaya like,
hindi magkasama yung receipt ng dalawa. Anyway, binigay niya sa akin yung receipt that same day. Kaya lang kahapon nakalimutan ko tawagan yung Tiffany. Kaya ito may note, nakalagay Tiffany. So, kailangan ko tawagan ng Tiffany. Same lang kasi yung price ng 16 inches at saka ng 18 inches. Yung gusto ko talaga 18 inches. Sabi naman ni Dan, I asked for 18. So, tatawagan ko sila and see kung anong mangyayari dyan. Kakarating lang ni Dan, guys. Nag-iba yung plano kasi nagpunta siya ng, nagpa-haircut siya ba? Nagpa-haircut siya, late na tapos kasi sobrang busy daw. So, hindi ko pa napagawa yung nails ko. Kain lang kami. Tapos, punta tayo sa nails. Kasi, ngayon, late night shopping. So, halos lahat late magko-close. 9 ata yung nail place ko magko-close. Kain tayo muna ng adobo. So, yung adobo ko, iniba ko, guys. Nilagyan ko ng sabaw. Kasi nga, walang kamatis. Yung rice ko. Kain tayo, guys. Kain. Yan. Usually kasi walang sabaw yung adobo ko eh. Tapos sobrang daming garlic. We are home! Nagpunta lang ako doon para lang talaga to get my nails done. And while Dan was waiting, nagpunta siya ng Kohl's para bumili ng mga kailangan para sa dinner bukas. Kasi, gusto niya mag-arroz caldo. So, bumili lang siya ng mga kakailangan. Chicken stock. Ay, magluluto din pala ako ng pang-lunch niya bukas. Chicken breast. Oh, yes. Naubusan na kami whole peppercorn. And then, chicken thighs. Yep, ito yung para sa arroz caldo. And then, ginger. Okay, lutuin natin yung chicken breast ni Dan para sa kanyang lunch bukas. So, same yung lunch niya, guys. Yung cold rolls na pinakita ko sa inyo kaninang umaga. So, lulutuin ko siya the night before. Yan dapat. Para bukas dire-diretso na. Nakita ko sa inyo paano ko lutuin yan. Meron pa ako natirang adobo konti. Hugasan muna natin. Parang may nag-send ata sa akin ng screenshot ng comment sa, nung nagluto ako ng adobo sa Pilipinas, na hindi ko daw hinugasan yung chicken. Hinugasan ko yun, guys. Doon ko lang siya hinugasan sa plastic, kaya nasa plastic pa din siya. Pero hinugasan ko. Chicken nga dito sa Australia, hinugasan ko. Pilipinas pa kaya? Kasi kapag hindi ko yun hinugasan, patay ako sa mga kakain. Ay, pakita ko pala sa inyo yung aking nails. I went for, para siyang I don't know. Hindi ko siya maintindihan yung color niya. Parang sa ibang lighting, para siyang very light mint green. Pero sa camera, and tsaka sa ibang lighting, para siyang very light blue. Para siyang blue-green. Very light blue-green. Pastel. Yan. Tapos yung ring finger, same nung last time. Kasi gustong-gusto ko yung niya. Very siya ba? Very reflective. Reflective. Tapos meron siya iba-ibang kulay. Okay. Cut ko lang yung chicken, guys. Alright, guys. So, nandito na yung chicken strips. Nilalagyan ko siya ng chicken salt. Yan. Tapos, garlic powder. Siyempre, depende na sa inyo kung ano ilalagay niyo, no? And then, ito. Yung curry powder. Ito lang yung brand na gamit namin. Kins. Meron bang ibang brand nito? Parang ito lang kasi yung nakita ko din eh. Wait lang. Tapos, mix-mix lang. And then, i-fry. So, may oil na ako doon. Iuna natin ito. Yun lang, guys. Yung lunch ni Dan kanina, yun? Chicken thighs. Pero mas gusto niya chicken breast. So, ngayon, yung binili niya, chicken breast. So, yan. Na-coat na siya. I-fry na natin. Yun lang, guys. Tapos, ito na yung pinaka-meat ng cold roast. Yan na yung chicken, guys. Luto na yan. And then, nag-boil din ako ng 2 eggs para lunch ni Danny. Bukas! Hi, babe! Instagram? For me. Mas active pa siya sa Instagram kaysa sa akin. Tingnan mo mukha eh. Guys, let's do the Tini Colon. First night nila na uminom ng Tini Colon. Actually, yung akin, guys, naiwan sa Pilipinas. So, ito, kay Dan to.
Nag-order pa ako ng akin para makontinue ko yung akin. So, Tini Colon, ito yung dahilan ng mga hindi kaaya-ayang pakiramdam sa gabi. So, tip sa mga magsisimula pa lang, soak mo lang siya sa mainit na tubig for only 1 to 2 minutes and then work your way up. Alright, so here's the tea. So, ganyan siya guys. Tea bag. And then, suhawala. So again, 1 to 3 minutes lang kung first time nyo pa inumin yung colon tea. Kasi it makes you, you know, release all the toxins and all the ish that you have in your body. So kapag sobrang strong ng tea, baka ilang beses kang gumising sa gabi. Ready na natin yung pang-lunch ni Dan bukas. Meron na yung tea niya. Okay na tayo. That's it for this vlog. Thank you so much guys for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully tomorrow. Be good. Good night.